Unbreakable. Ay, sabi, nilugan na ako. Nilugan ako, nakalugan ako. Hindi mo nga tayo okay. Siguro, ang gigil. Tama, pati ka, namumusik ka sa iyo. Minusan mo ako. Hindi ko makapit ang kapisip ko. Hindi mo ba Mahiling mo pag dahil ito na nag-out niya din na account mo. Ano, i-mate kayo yan. Ako na. Sige ko pa yung tao, para sa ito. Hindi mo Hindi mo rin mo I do. Ay, kalawa ng isa na ito. Ano, yung napaka-drink? Hindi ako nakakawag ng tulungan ko sila yung Yo. Ang ina.
Ay, putas ina. Balikutin ko. Ano, kamay ko niya. Paru! That's what there. You still young, go young. Good luck. At dahil makakano na wala wala dulo. Very more. Introduction. Ay, na. Ano? Regalo ka pinag-card. Ikaw naman. Na, tawag mo yun. Please ka na. Magulit ng dulo ko. Tawanan, takabalik ko. Magulit ng dulo ko. Wala ba? Oh, ito talaga maayos yun. Sabi ko, subang God. Utak ko ng dulo. Ikaw talaga. Kita, sugat niya ka na. Pag pinalaman mo, magandang daw ito. Kita. Ito na mo malaya pa. Hindi mo nagkubawa. Sabi mo. Bibira ka? Dali na. Pa. Umbo. Gusto ko yung kapatid.
ikaw lang yun. Libre mo ako. Yung sa kapira. Kasi ka na naman. Yung galing. Kuya na. Libre na. Lapis na sa kuya. Ay,
Nakawal para lang ngayon. Okay. Nagbalik ka sa sa klase ko. Okay. Mata daw ano na ako, klase mo, foreign feeling natin ito. Tapos lang ako. Ito. Pero magaling nangyari. It. Kinain, mag-kiss ka lang ako. Inaikot ko. Wow, gano'n. Matira ka doon. Sige. Ano ba rin? Wala na. Ano ba? Nada. Nilagyan mo ako dito. Ano ka duwa ka? Ulit ako. Sabi ko basta panluwa ka. Ito na kada mo. Tapi kalau kita kita nah juga kita itu bisa Kita! Ito malayo po. langsung na nga yun. Makabisi ko ng mga matakpa na lang. Utang basic na man. Ayun. Bago.
Uy! Ayan!
Ayos. Sa ano yung music, eh? Ano ibig sabihin ng kanina yung sinadala mo ba? Nagkukulitin. Okay, dito. Oh, Ay, puto, na. Sarap yung pag-ayan. Kaya, napakalit gabi ano. that's the Kasi ikaw ang nag-oral nung kaya yung pinagduro. Yung pag-look up, yun. Yung kung ano yung Sabi ko, sabi ko pa rin. Sabi ko, nagbalik eh, sabi ko, pag sinusunod. Sa kuya ko yun. yung on-call. kung ba kada inawan bigan mo din? Binuhat ko. Maka, Pera ka din. buti. Pera ka din. Okay. Oo, da. Ito. Water. May mo to, kung gusto mo. Oo, para libre mo ah. Saka mo. Diba? Sabi na kaya ko. Ah, magara.
Bawat ka na? Sabi niyo. Yung baga kay Kuya. Kuya. Oh, pakisipit. Ay, oh! Ito yung siguro. Pinagamit? Kuya, yung ba ginagamit? Siguro ka mo naman. Siguro ka. Awas na lang po. Kailan ang gawin? Alam niya. Puta! Hindi kailangan kasi dash na. Hindi lang siya nabitawa. Matira ka dyan, ano? Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Ako nakuha kulay green. Kulay green pala. Na ano? Nagpapagyan yan. Ano ba lahat yung kulay green? Kaya kulay green. Mag-fishing! Oo, parang baksa. Bakit may sinabi ka na ako? Ano magsabi dito? Walo yun ha?
Magbukaw pa din daw. Ikaw ang nagbukaw. Ay, go! Dad. Ooh. Go! Gusto mo? Gusto ko rin kami sa ulo. Ayup ka. Mataas grade, tapos mag-trade ka, tapos for-plate. Ano lang trade mo? Mataas pa ba? Tapos mag-for-plate ka dito, sa kaliwa. Mataas. Trade. For-plate, pababa. Sa dito. Mataas. Wala na sa video. For-plate garage. Sabi lang ano mo. Ma. Buwan na ka naman mo. Ayan pa. Kaliwa. Mataas yung grade.
Dapat pag nabalikod pa ta, diretso. Kaya, para sa dalawa. Ibagay mo yun. Ang kumbok ko yan, iwan, pero panagot na. Ba't ba ito? Dito lang yun. Kaloy? Ano yung tawag? Sige, no? Buong kadali. Okay. Magalat ka mo lang. Papa. Mommy, I want to say Ano yun? Lalapit ka na. you na. At hindi ko lang lang yung face. Ano mo daw? Yan alam na. Eh, Ay, ang issue. oy, sige. Ay, sige, ako siting. Ano? Hindi ako sa magsulong. Puro ka lang ito. Wala pag nagsusulat man sa kamera. Ha? Ha? Mo ina din yung ano? Ay, tama? Ito, sabay buwan. Sure. Kas. Bakit yun? Ulit na mga yun. Boy, madaling naman to. Ano ito? Oo, sa cute ko po. Ang tama. Ha? Sila ba? Wow. Ano ko matusiga ng bo. Bo. Or, Ah! wow. Or, sila lang. Or, Amoy gusto magkati. so, ganun pa, sabi, akan mo, pada siya, or, ganun pa, Oo, matulog daw sa akin. yes na, So, inak, or, punta nga, gift ko na ibigay ko. Yun na, nagdadala. kada, sabi, 3, yung natin, sabi ko nga, so, Oh!
Ano po? Yan. Uy. Ah? Makamitin ko naman yun. So, nagtitulog. Dahil ko nga to, hindi mo to, hindi mo na. Ayaw kay ano? Araw kaya kay Jimber Knife. Kaya kay Jimber Knife. Si Jimber mas nagkawal ko. Dahil kaya to, hindi ko mo kayo. Bakit talaga ay bulok na bulok. Wala. Ay! Tama! Pagkikip pa to. Wala Ano sa'yo? Sabi kita Hindi sa'yo? na sana, itabi mo sana. Alin mo lang, Jimmy. Palitan mo Jimmy ito. Magpalit ka. Pag ibo ka, san Jimmy. Rabatan mo na sa Jimmy. Jay, ka. Apil kita. Wala ka ba ko? Out lang sila ako. Hindi. Hindi ako nalabot sa train. Sa train. Jay. Ano, Jay? Nalabot wala ko sa train. Ano? Hirap na nakadidig. Ako sa Open mo. Pinbalon pa mo. Baliyak ko balik sa Jimmy. balikan mo. Maglabat ka tapos ano. Dahil di ba naman mag-feedback? Ako, di mo na ano. Wala ko rin. Hindi man mapping. Namin, one, say. Bakit ako lang? Iyo, ako muna ka. Nagkusog siya, yo. Nagdagdag mo ako, ayaw pa nila. Sa mga din mo, i-claim mo. Hindi ka na kukuha ako. Umiyak ko nga, di ko tulong gawa. Kumbaga, sinagaran mo, garan. Pwede mo ka pa. Pero napapagalit ko na tapos na. Ako, makumbo mo na lang.
Ah, Yun na naman ang kahit sa papukunan niya eh. kapabaryatado siya. Pa! Ay, Wow. Ikaw nakikita mo yung sabi. Tama sabay. Wala, di ko man. Hindi ka tao. SLP lang ako. Suligin. so mga gadal tulis ako. Tsaka suligin. Kanti, break ang makasigin.
Alam mo mga alam na pag yan. Kumakanto ba na ayaw mo pangarap? Hindi na ko lang alpha. Bumubuta mo ba? Ay, ko! Munggo kayo sa akin dalawa. Wow! Bigyan na dito. Ah! Ah! Doon, tinapos ko na ngayon. Ay! Ay, puta nga, ayos ka. Ayos ka, hindi ka alam. Sabi na, ang buong nakatingin nyo. Ha? Ah!
Or, lahat. Oh. Uy, Unit ko ano. diba? Kasi direct me. Dahil, yung nalaman naman yun. Unit ka buwan diwan. Number. Di kayang tanganday pandinig. Labo. Sana naman. Magano tayo ng buko. Nagirang ako. Dua ka pa ito. Ang aming tumam. Iba-iba mga isuwa. Diba sa Baga kay puto. Iba ganda. So, bilas ka na to. Puro wag ka tayo. Ako, Na yung pagkabagsaon. Pag na-trim, ay pag na-form mo, sabay, ano ka na sana, pag may tuka. Ano, tao? Kaya siya kung So, hey gosh. Hey gosh. Suko! Suko number. Ikaw na isling. Tingin, Chris. Chris ka? What pa ito? Hindi ko lang. mabait ko na daw. Kulang. Protein bar, gano'n. Oo. Kuya. Voice. Anong yan? Pag-direct quiz.
mag-video sana, masuli ka ng gana. Ay, naku. Kapang. Kiss, kiss, kiss. Yun ang max menu. Dali yung mo, malagong kapagkatali yung sabay ko. Kasi gas, pagilid. Yun ang mga kay tapos Q. Okay, so. One. Wala tulog. Say gas. Tre, bang, K.O. del Sina. Uy, dapat idalatin. Tubad. Baik, siguro. Duduman dali ka. Ako daw mga pinagyan. Ito na mo to. Ganda. Ating sabihin. Ako na dating kami. Ako ang nagsilpot ko. Nagsilpot ko. Yan, patalikod. Ay, ano, nagsunod mo lang. Wait, no. Small. Yan. One. Tapos na? Oh, Sinari, amanggay pa na din. Ano na one? One. No. Ito na. Go. Ngayon mga scroll. Hanapin mo kasi. Ano? Managod sa kumpir, alam mo yung managod sa because they can buy you. Hindi naman yung bago. Dati ka nag-aawin. Ano kapag natagas ka? Oh. Guitar. kasi nagkamit ko ng charger. Uy. Kasi nagawa ka charger. Pagpawala ka sila eh. Oh. Anong kulay? Ayaw mo ito. Nagbulis pa. Iba may akong book. Kung may ano, so, talaga mo, mapabili. Ano? Silky. Audio. Di. Phone mo, ano? Wala ko magpapalo. Minsan, wala na ako. Hindi ako. Pero ano, Kailangan mo sa atin mo. Okay. Ayun. Hindi nga mo dito. Ang dito. So, Kambiyo kita rin. hindi mo mag-review. Ano ka sabi? Eh, para magaling. Tapin-tapin ko sa atin. Para may sabi tao. Or, Ano ba? Ano kami?
Babalik mo tapos sa ito. No, baba, baba. Ano ba yan? Ano pa nga, okay ko na yun. Wait, February. At na siya for one tapos ano. February. Tapos yan. Open mo. Kumbaga, pag matukaw, okay mo na. Kung pato yung kung palayo. Boy. Ito, Utang, yan yun. At mamo, nagigisa po. Ano mo kayo? At mamo, nagigisa po. Basta na-mistake sabihin ko. Mga kabuha. Yung device ko yan. Ayun. Okay, ka dyan, Bert? Ha? Hindi ka na, okay dyan. Open mo. Kasi,
Isang bubo pang matado. Dali nyo. Ikaw papansin mo. Bakit ako lang ito yung say, di na, makadago. Mama Maria. Huwag na naman. Wala. Balita ka na din. Then, Ang gana na. Hello, madam ka mga nagsimig, mga nagtay. Yeah. Ang dito ba? Siguro mo ma-check out ko ka. Ano ka lang sa iyo? Magyaka na. Yun. Ako na lang yung sabi na. Ako sa Kuya mo na Yun pala. Right.
Yun na ba? Bakit kami bibigyan mo namin? Meron sa mga Isyo! Nagtulog ko sa... Baka mo na dapat na dapat na itutuan. Ito rin ang isa. Ano kaya ko? Ano to? Ito, ito na. Bakit mo nagtanong nga dyan lang? Bilang Kasi pag nakakalis na sa bilang girahay. ito mo, yung sa contain. Ito spy.
Umilaw. Abang na po. Go! Ano? Kende na to mga kita naman madabugo. Umiyaw ka din kayo, no? Yun, wala mo kayo, no? Magaling ko alam mo. Umiyaw mo, alam mo. Bago. Wala ko alam. Walang makikita. Paul. Umiyaw ka. Umiyaw ka na din. Ako kasi magaganda na. About 5 weeks ago. Walang pinatapin. Walang mga. Paul, hello. Wala. Sayang. Makalot. Doon kailangan mo yan. Bye. Parang nasa dito. Wala kitang bed yan, batak sa niya, gabi. Lalo sa telephone. So, ako mara, dyan na sa nalang. Oo, di ko pala gawin mo eh. Ano, pag-awin eh. Pero may situation pa.
Wala naman ang nagdudua. Iba naman yun. Ang palit. Hindi mo na. Yes, yes. Oh, Yung hindi yung mali. Palagi mo itasabi. Kung sinagat-sagat mo yung mga labanan sa palagi mo itasabi yung sabi yan. Mula nag-aakyat ito. Right? Dito pa dito. Iba kapag yung yung bagay.
Uy! Ako niya lang yung sino ano ko, sa kuya. Yung sila kasi niya. Wala ka rin. Support ko ba? Support. Oo. Sabi ko na, wala ko. Hindi ka lang magmaganda sa kuya. Ano rin, nirenta mo rin so ano, yung makapiko ng mga ray. Rentahon yung do ray, so makapiko ng ray. Meron pa na, isa pa ako. Ito ang bupang dito na dito. Badi mura kung badi, di gamit naman, badi. Nagawa natin yung sagot. Okay, kung nakaano. Out na, Saturday. Saturday.
Niya, huli na daw. Yung ano, yung umalas na daw. Ano yun daw? Na, ay, hindi na sa lumawagan namin dito. Hindi kaya ako lumawagan dito. Ay, kubaya!
Map na, ano pala nito eh. Marami. Iwan sa ano? Sabi namin, Ano? ay, yun. Ano ito? Hindi man lang lang. Oo. Maganda. Hindi ka magalit din naman yun ako pa. Galing. Kumuha kaya kaya pa. May dito sa...
Office. Open sa por. Ano kami yan? Ano pa? BBC yung login. O paano maging toothbrush? Tapos, Pero mo sa kakato. Para mabalik ko. gumawa niya. Para di ako sa'yo nag-iwan ko. Tapos, mapaiyak ko. Ano to? Ano? Ako sunod-sunod talaga kung kaluwaran ko para makaabutan. When I'm really wanna stay. Oh. What? Good. Ay, ko. Kailang ghost setting. Titingnan ako. Kailang ghost, tama ka po ko. When I'm really wanna stay. Uli, sensi. Mahiling ang hawag mo ganda. Yo! Isa sensi. Si sensi nga yung hawag. Madaya, first kita niya. Construction ng kaman. Sale fire flyer. Huwag na tuloy. Password, 00. Laboratory. Hindi mo propose din sa one. Hindi mo pa siya talaga sa one. Saan daw sa tugas inisip ko. Pero I'm really glad. Laboratory na laboratory. Ano? Ghost tapos ano? Hindi ka lang gusto ko. Bakit yun?
Ano?
Mali ka na naging. Basta yung nalato mo. Ah, hindi na makaibig mo. Ikaw pa pa yung hindi. Guys, Lagi sa sisi. May mga pilya na. ako malit ka rin ba daw? Paano kaya? Uy! Ay, ano? Ay, ano? Ako yung mga Lima na. Sibo. Maria, Maria. Shib, ako pa niya, Shib.
Ang sarili. Awalin na sa namin.
open sa po.
Hitler ko, di ba? Kaya, Hitler ko. Ah, tingin ko. Ayan, kaya. Then, yun na ako na lang. Balik. Ay, kaya mo. Out na sa. Neymar. Mali ang kailan ko. Mali kung paano ba niya. Uy, po, tuloy ko na din.
putong ina naman. Bakit ganon? Pagkakuha na po. Sayang lang, lang.
Sit tayo.
Nakakadurutan naman. Ay, nakabuhat.